si Uncle Pugi nakapatong nga. Yan o, ganda o. Kan? Dito buwang may nag-tent din pala dito sa taas. Akit ako dito sana ang buwanginan guys. Yan o. Puro white sand. Kaya white sand. Dito okay lang. May nag-tent din pala. Nag-overnight ako. Tent sila. Nag-tent. Tapos dyan sa ano, may cliff diving. Dyan sa taas. Guys, dito lang kami sa ano, Bangol Crag. Bangol Crag. Tawag nila dito. Punta namin yung kiklip divingan. Wala kami nakuha ng bita. Dito na, pero talagang target namin pupunta dito. Kasi tagal ko nang tinubalikan ko eh. Huwag tayo sa madaming tao dito. Mamaya, mayroon na dyan o. Extreme challenge na pagdadayban. Yan sila anim dyan. Tatang mamaya. Bangon ka. Pagka pumunta kayo ng Agno, dapat napunta nyo to. Ang
pupunta ka dun sa may Bagatanan dates, malapit naman na to. Punta na na kasi maganda rito. Parang may pakog siya. Yung actually itong Malulong Beach na to, kung na Malulong Beach, pakog siya na gano'n. Pakog siya. Dito sa part dito, halo yung white sand, tsaka yung parang gray na sand na pino. Ganda, wala siyang walang bato, walang asin na makakatusok tayo pag naligo ka dyan. Napakaganda. Kaya maraming resort, yun sa gilid na maraming resort na bago lang dyan, bago gawa. Yung buhangin kasi maganda yung buhangin, pino. Kahit di siya white sand, maganda, the best. Tapos malayo, mababaw pa siya, kaya hindi siya nakakatakot paliguan. Hindi yung tulad ng ibang beach kasi na mayroong palalim na siya kagad dito hindi. Ito yung Bangol Crag, ano yung tawag nila. Ayan yan, ako sa dulo dito guys, kasi takay ng Agno Beach. Marami kasing beach dito sa Agno daanan nyo na to, dito guys. Dito sila nagtatambay maghapon, gabi, hapon, daming dito. Wala siya, parang may billboard. Wala na kasi, sira na yung grass niya, so daming tao. Tapos pagka nagtingin mo sa baba, pwede ka na mag-dive dyan, cliff dive. Good. Hindi ko alam kung saan dito, akyatan dito, dun yata pagka nag-dive ka, akyat ulit. Guys ingat lang, check. Oh guys, dito sa cliff diving. Dito guys, dito sa part na to medyo malalim kaya maganda tumalon dyan sa part na yan. Tsaka part dito pwede yan tumalon dito kasi malalim. Unbelievable, ganda. Tapos may extreme challenge mamaya doon, yung meron kasing butas doon na pwede yung pagtalunan. Tumalon dito. Dito sa
nakita nyo yung dulo na yan, tinayo ako kanina. Yun na yan, dun ng cliff diving. Yun o. Ganda diba? Ganda. Let's go. Guys, sa tuktok na walang hanggan. Ito na si Uncle Pugi, nakapatong na. Yan o. Ganda o. Kaya hindi siya maalon kasi kub siya, hindi siya naanuhan ng alon. Masyado. Galing. Galing, punta kayo sa Agno guys, Alulong Beach, Agno Pangasinan. Puntahan nyo. Hindi kayo magsisisi. Tapos, punta kami sa cliff diving. Guys, cliff diving kami ngayon. Ito yung ano, daan. Yes, ito yung daan ako ng cliff diving. Dito. Let's go. Kaya karoon na kanina naman. Naroon. Dito po kayo nakatira kuya? Ngayon na, first time na pala. Ang lalim pa rin natin dyan. Nakala ko yung kayo dito kayo sa Manalo. Doon? 2 hours kami kanina. 4 hours? Kaya delikado dito? Nangihigo! Ha? Nangihigop yan? Ang lakas. Delikado daw guys.
Malalim dyan muli. Malalim. Sasagitin ka namin. Kala mo talaga mo. Ay! Tumulog sa likod niya. Ilayo namin malulungan kami dyan. Ano ang malutang? Lulutang ka lang. Ano ka ng palutang? Sobrang lalim. Sobrang lalim kasi yun eh. Woohoo! Wow! Ay, ginagawa ka. Ginagawa mo na. Tayo pa rin naman oh. Sasag naman eh. Kaya tayo ka naman eh ha. Tulog mo nga po. Bakit ko na na? Nalalayo ka. Nalalayo ka. Ang ganda. Nagkasama ko pa. Thank you, kuya. Thank you. Thank you. Maganda. Thank you. Thank you. Maganda dito. Eh, sa loob. Go boys! Tawag nyo to! Yeah! Woo! Ayan kaya guys oh! Kabila! Yeah! The best! Woohoo! Pakaganda ba? Ganda. Ganda. Shit. Ganda naman dito. Guys, punta tayo to sa Bangol Crag. Bangol Crag guys. Ito yung ano oh. Sa picture. Ayaw nilang tumalon. Takot daw sila. Natatakot. The best in the world. Pakita ko sa loob guys ha, buhangin. Buhangin sa loob. Wait lang. Dito sa loob niya guys oh. Videoan mo ako. Sa baba. Let's go, let's go. Parang swimming pool. Parang swimming pool lang. Nakakatakot naman talaga dito. The Tiger Man. Dive na si Tiger Man. Guys!
Go, tambling, tambling!
Kita nyo yun? Dun yun. Ito na yung Alulong Cove guys, oh. Ay, nag-tent guys. Marami kasing bangka dito guys, oh. Maraming bangka. Ito guys, yung Alulong Cove. Pino yung buhangin na walang ano dito, walang bato. Walang bato tapos pag kahit malayo, mababaw pa. Kaya medyo safe yung ano, hindi yung kabalusok yung lalim niya. Ganda guys dito, punta kayo dito. From white sand, yung bato na yan, no, yung pinaliguan namin, yung sa kabila niyan, white sand na pakaba. Yung kanina, ito yung pinaglalakaran namin. Dito naman sa cove niya, dito naman yung cove ng Alulong Cove. Ganito naman buhangin. Pino na gray. Yung ano niya, yung buhangin niya. Tapos malinaw. Malinaw. Ayan guys. Siya ngayon sa guys. Guys, hindi kayo magsisisi. Hindi kayo magsisisihan. Marami rin nga ano dito guys. Hindi tayo mag-accommodate sa mga transient dito. Hindi mag-alala. Mga matulugan dito. Pero mas tayo pupunta dito guys, maraming tent. Maraming fixed tent. Ganyan. Tent sila. Doon sa Buldarong Cavite guys, open naman yung ano na to, yung beach na to, walang bayad, walang entrance. Walang entrance dito. So, problema nyo na lang na dapat may matuluyan kada dun sa maliguan at banda. Tsaka dito yung may CR. Ayan guys, yung magiging problema lang dito kung mag-tent kayo. Gusto nyo yan guys, mga nakatent guys. Open sea kasi ito, open beach. Ang bayad. Bayad dito guys, walang entrance dito. Ito yung sinasabi ko kanina guys sa Alulong Cove. Alulong Cove. Tapos doon sa Bagatan Beach naman, doon sa kabila. Yun yung sinasabi ko na, yung pinunta namin kanina, oh. Bato na yan. Siyempre laging lahat naman ng pan. Kailangan para mag-ingat. Naligo sa dagat. Laging mag-ingat pag may bata, may bantay. Gano'n lang. Guys, pwede rin kayo dito. Pwede kayo magpa-accommodate dito sa area na to guys. Siyempre pag nagpa-accommodate ka dito may bayad. May bayad. So pwede rin dito sa labas, walang bayad. Dito lang kayo sa labas. Ayos ah. Alulong Pangasinan guys. Alulong Agno Pangasinan. Alulong Agno Pangasinan.